Morning, guys. Guys, ito nga pala yung binabad ko na na palm-free na nakubot ko ulit. Yung nasa, siguro yung maybe mga 100 plus ko. Babandagan ko na siya dun sa baba kasi umuulan. Sayang naman po yung tubig. Okay. So, ang unahin ko po ay i-aanhin ko muna siya, lalamasin ko muna siya para matanggal yung mga balat niya. Then, babandagan ko sa baba. Nagluluto kasi ako, guys, eh. Kaya binabantayan rin ako. So, ayun. Dito ko muna po siya lalamasin para matanggal ko yung mga balat niya. Tapos babandagan ko sa baba kasi marami doon tubig. Ayan, guys. Naglagay lang po ako nito. Although butas din po siya. Protection kasi makatipo yan. Ayan, guys. Kung makikita nyo, umuulan po. Umuulan. Ayan. So, nag-ipon po ako ng tubig ulit sa baba. Kasi marami po akong halaman na dinitilit. So, malaking tipid po para sa akin ang tubig ulan. Kasi yung buhat po nung May, 3 times pa lang po akong gumamit ng hose. Imagine mo ilang buwan po yun. Iniipon ko po talaga. Nag-invest po ako ng lalagyan ng mga drum. Ayan. Tsaka po yung mga balde ng pintura, hiningi ko dun sa, dun po sa tauhan ng amo ko dito sa building. May-ari po pala ng building. Okay. So, lamasin na po natin nang matanggal na po yung kanyang balat. So, nabantot po siya. So, buti na lang wala kong tao dito sa kapitbahay. Bakasyon po yata. Hindi niya makaamo yung mabaho. Kasi guys, pag nabulok po yung mabaho po. Balak po yung mismo. Hindi po mabaho po siya. Bulok na kanina. Kasi yung tanggay, nag-iihaw po ako. So, sisilipin ko muna kasi sa dulo po yung aming bahay. Ito po ay sa may hagdan. Ayan, para-paraan lang, guys, sa mga bagay-bagay. So, ito po, paraan ko, tinulot ko para makapagtanim ako ng free. Yung garden ko na pinagtataniman ko is vacant lot. Ang tubig kong ginagamit po is libre rin kasi po yun ay tubig ulan. Ang ating pong ipa na ginagamit panghalo sa lupa ay bigay din po ng kaibigan ko. Nagtatanim din po ang amo niya. So, kumbaga po mga basura lang po nila yun. Pinupulot ko tapos yun ko ginagamit. Ganun din po yung mga seedling bag. Basura na rin lang po. Yung iba po pinupulot ko. And then, yung iba naman po, bumibigay rin naman ko ako ng mga baba. Tapos, yung pong aking mga ibang panalim na pula po, yung mga buto-buto na pinula ko, galing naman po sa sendo yan. So, free din po yan. So, kung gusto mo pong magkahalaman, may mga paraan din po na hindi ko kayo gagastos naman. Ako, natapon. So, yun, guys. Dadalahin ko na lang siya mamaya sa baba. Titingnan ko lang po yung aking inihaw. Baka po nasunog. Kasi, syempre, naman po yun. Sa shilin ko po siya inihaw. Sobrang maliit lang po ng apoy niya para hindi po masunog. Binabad ko po siya na matanggal po yung mga balat niya. Saka ko po siya ipupunla. Ayan, pang tatlong batch ko na po ito. Sa aking punla, may pinunla po ulit ako doon.
mga 50, hindi, 30 plus lang ata yun, or more than 30. Ito naman po, more or less 100 po ito. Marami-rami po itong aking nakuha na ito. Pero kung guys, kung araw-araw po binabalikan yun, marami po ako makukuha dun. Kaya lang busy rin po ako. Buti na lang po yung nagwawalis doon, guys. Iniipo niya sa gilid yung iba. Meron nga doon parang mga tuyo na eh. Pag ano po kunin ko rin siguro. Kasi po minsan sobrang dami ko nandala, hindi ko na siya madala eh. Eh, wala naman po ako ngayon. Yung trolley lang po ang aking nadala. Eh, pag namalengke po ako, almost puno po siya. Ayan. Tapos pabanlawan ko na lang po ng maraming beses sa baba. Sugay, di ba guys? Marami-rami na sugay. Morning, umuulan po. Nag-iipon po ako ng tubig para po sa aking mga halaman. Okay. Ito po puno na, kaya tinakpan ko. Ito naman po, kinuha ko kanina yung laman niya. Ayan, mapupuno na naman siya. Ayan. Ayan. Bali yung drum ko na po na yan ay 10 na peraso. Tapos yung po ganito, 7 peraso po. Tapos yung ganito maliliit po, mga 7 din siya. Tapos guys, alam niyo ba na ultimong mga bote mo yung tubig mo ganyan, ilalagyan ko po ng tubig. Yan naman po yung pagbili ko sa buong tayo. Marami rin po kasi itong halaman ko. So, doon ko po yung ilalagay. Inakot ko po yung isa-isa. Pinagtatsagaan ko po. Tapos yung po, meron din po ang reserva naman po yung marami po yung ilan. Tapos guys, yung lang doon ko sa ano, ito yung mga galon po na ganito. Almost 50 po siguro ito. Ganito. Ayan. Yan din po yung nilalagyan ko ng tubig. Dito ko po sinasakay yan. Pero kanina, yung aking pong pamangkin ang naghakot sa garden. Kahit umuulan po, hinahakot na namin para pag, ano po, magdidilig na lang po kami. So, ayan siya. Yung mga bote po na yan, galing po yan dun sa kapitbahay namin na may baby. So, every time po na mauubos yung, ano, yung tubig, binibigay po sa akin. Ayan. Kasi alam niya po, marami akong halaman at nag-iipon ako ng tubig. Ito guys, sa looban po ito ng apartment. So, ayan po. Ganyan po siya karami yung halaman dito. Hanggang po dyan sa, ayan po, yung sa dingding. Ayan po. Tapos yung ilalim po niyan, creek na po siya. Ayan. So, ayan po yung mga halaman dito. Dito lang po yan sa loob ng building. Sa ground floor. Iba pa po yung nandun sa itaas. So guys, yan po lahat yung binibilig ko dito sa ground floor. Ayan. Ayan po. Hanggang sa bakit po, meron yan. Ayan po, kinakain po ng insekto yung aking photos. Yan po talaga yung portisyo. Yan parang linta. Sinisira niya po talaga yung mga halaman. Ayan guys. Ito po yung dito sa loob ng bakuran. Ayan. Hanggang dun po. Ayan po yung tubig ko. Alam nyo guys, buti na lang po yung aking pong landlady, si madam. Ayan. Pumapayag po na maglagay po ako ng halaman dito. And actually, siya pa nga po yung isa sa mga customer ko. Kasi sabi po niya, gusto niya rin lang po makatulong sa akin. So, yan po yung binibili ko dito sa baga. Tapos ito guys, yung sabi ko sa inyo, nababanlawan ko. Tinanggal ko na rin po yung glove ko kasi butas din po eh. Pag-asa ko pa po kasi ito nang mabuti. Ayan po.
Ayan. So guys, gagamit ako ng dalawang kamay. So, una ko po muna itong aking video. I-stop ko po muna. Labal-labal ko po siya ng mga ilang beses po. Kasi itatanim ko na po siya ngayon. Kasi umuulan po eh. May bagyo na naman daw po eh. So, niluto ko lang po yung ulam ko. Ulam ng anak ko din. Pupunta na po ako sa garden. Hindi na po ako maliligo kasi maliligo po ako sa ulan. Kasi guys, magtatanim din po ako ngayon ng peanut grass. Kasi may mga available na ano po ako doon, mga seedling bag na nilagyan ko na ng lupa. Eh, sakto po umuulan ngayon para sure po na buhay siya. Ayan po, iniintay ko po talaga yung time na ganito na umuulan. Pero sana naman po hindi po magulang nalakas. Ulan lang nakatampan. Ayan guys, dadalawang po po na ito. Marami po akong tumulong. Tingnan siya lahat guys. 80 po pala ngayon. Less than 100. Ayan guys. Tatanim ko na po siya ngayon. Lagay lang po muna natin dito. Pakita ko naman sa inyo guys yung ano, dinidilig ko sa second floor. Pero, pakita ko din po sa inyo, eto po, yung mga halaman na yan. Lahat po yan. Yan po, kasama yung mga paso. Lahat po yan, benta ko. Binili lahat yan ng friend ko sa akin. So more or less, ang siguro nabili niya sa akin, kasama yung paso, more than 10,000. Pero hindi naman niya po sabay-sabay binili sa akin. Ito po yung last. Ayan, malaki na siya. Basta marami po yan na yung iba po namatay gawa ng pusa. Ito naman guys yung halaman sa second floor. Sa hagdan po yan. Yan po yung mga dinidilig ko dito. Itong building na po ito hanggang fourth floor. Yung dati po nakalagay dito na 13 pieces na ganito. Binili po ni madam yung may-ari ng building. Siya po yung number one na tumatangkilip ng mga tinda ko. Ito naman po, mga pumla ko, dadalahin ko na po yan sa garden. Ayan. So, yan po yung mga tinitinig ko. Mga mother plant po yung mga photos. Tapos dito po sa pinto nila. Bahay namin. So, may hanggan. Yan din po yung dinidilig ko dito. So, ganyan po siya karami. Ayan pa po.
sa harap naman po yan ng bahay nila. So, ayan pa nga po yung mga kalat ko kasi nagre-replant po ako. Ayan po mga mother plant ko po ng photos. At saka po ng millionaire plant. Tapos ito naman pong mga yan na sa vertical na paso. Order din po yan ng may-ari ng building namin. So marami po yan ginawa po. Ayan po, ang ilalim po yan ay kulungan ng pusa ng anak ko. Hindi na po nagagamit kasi doon na po sila sa loob nakatera. Ito po yung mga pinaparami ko. Ayan. Malapit ko na po silang i-replant ulit. Ito po napagod ko. Kasi nandiyan po sa taas na yan, lagi ko po kasi yung nagugunan. Sobrang dami. Yan po yung mga nauna pong mother plants. So parang meron po siyang disease, sakit. Hindi siya gumanda. Kasi yung iba po namatay. Hindi ko na naasikaso sa sobrang dami po nila. Ito po dati ang ganda niya. Ngayon, ayan, parang malungkot na po siya. So papalitan ko na po siguro yan. Ayan guys, marami po akong ganyan. Huwag po naghahanap kayo. Mura yun. Tapos yan guys, ayan. Ay mag-ampo yan sa mga ating ng building. Ito po packet na po ito ng port blood. Ang dami. Ayan po. Ayan po yung mga binibibig ko dito sa pagkakas. Dati po hanggang dun siya sa lataas. Binili rin po ng may-ari ng building, kaya hanggang medyo na lang po siya. Ito po ay hagdan packet ng pork plant. Walang sa pasamanog po ng mga nakapatong po. Tapos may punog po akong ganyan. Kinain po siya ng ganyan. Katortina. Ngayon po may mga ano pa, ebidensya. Tapos guys, yung ganyan ko po, ayan po, nilipat ko na po sila sa seedling bag. Kasi gagamitin ko po sa labanos ko yung paso niya. Ayan, tapos nadaan po tayo sa bahay po niya. Yung nabibigay sa akin ng mga plastic bottle. Ito naman po sa tapat ng kapitbahay ko. Yan sa akin din po ito. Ito rin po isa po rin ito sa mga dinidilig ko. Mga mother plant ko rin po ito. Kaharvest ko lang sila kaya ganyan. Yan po. Ayan. Isa po rin po yan sa mga dinidilig ko. Isa ko po yan. Yung iba po, hindi ko na nadilig. Ayan, empty na siya. Namamatay po. Ito po mga mother plant ko, ka-harvest ko lang po. At ito naman po, mga for sale po ito. Hanggang sa ilalim po ng upuan meron kasi yung space po. Bali, vacant po kasi yung dalawang katabi namin apartment ngayon. Kaya nakakalagay po po ako sa harap. So ito po yung mga dinidilig ko sa third floor. Mula dulo hanggang dulo ng third floor. Ito po yung dead end. Kumbaga po, yung end dito at end sa kabila. Yan po yung mga dinidilig ko. Hanggang taas ko. Sa mismong tapat po ng aming bahay. Ayan po. Puro halaman pa rin po yan. Dun po sa kabila, dito, sa kasunod na apartment, ito po ay wala pang nakatira. Nilagyan ko po muna nito. Ng mga punla ko. Pero bukas po, or mga ilang araw, itatransplant ko na po ito aking labanos dun sa green na mahaba na pot. Ito naman po siguro mga ilang araw pa, mga 5 days pa po bago ko siya ilipat.
ilalagay ko naman po siya sa mga hanging basket ko na walang laman. Kasi for personal consumption ko lang po yan. And guys, hanggang sa bintana po nakikilagay ako. Pero pag po may uupa na, tatanggalin ko na po syempre yan. Ito naman po, nilagay ko dito para maarawan, para lumusog. Kasi ito po, order po ito nung aming madam dito. So, kailangan gandahin ko po siya. Yan lang guys, napakita ko na sa inyo kung gaano po karaming dinidilig ko sa second floor at ground floor. Dito lang po yan sa building apartment ng aming tinitirahan. Tapos yung pong kanyang paupahan doon sa kabila, meron din pong likod doon, pinagamit na rin po sa akin. Pati po yung side, pinapagamit na po sa akin kasi damuhan lang naman po eh. So, para lang din po ano, magamit ko, mapakinabangan. And then, in return naman po ay malinis po yung kanilang likod doon. Pero pa po doon sa bakanting lote. So, doon ganun karami po yung dinidilig ko, hiwa-hiwalay. Pati po doon sa may gilid ng kalusada na dating baso, kanilinis ko rin po yun. Kasi ang nando naman po is yung alugbati, okra, tsaka po malunggay. Tapos yung baba po niya, yung pinakang ground niya ay yung a mother plant po ng peanut grass ko.